Ibig sabihin ng Hajimite. First timer. Sino check-in? Si Gabi Concepcion at saka si Sharon nag-check-in dito. Oy, good morning minasang, may buntag sa tanan no. So bani ko ninyo karon sa atong part-time no, naata sa Osaka Hotel. So ato ding gibuhat karon gikuha nato ng putong baligbag. So muna yung buhaton no kung mag-part-time mo diri sa hotel. O ilain mo ng putong kay kanang putong ato nang ibalik. So atong kuha ko ng mga biddings. Pakilid mo na. So atong trabaho ron is nagkuanta, naglimpyo ta diri, nag-ilis tag mga biddings no sa Osaka Hotel diri sa Hiroshima. O kana mo na una natong buhaton no, pambalibag na to na. So diri makita niyo Paris mi. Muna siya tiwawit no, muna kong partner karon. So training pa mi karon sa among part-time diri sa Osaka Hotel diri sa Hiroshima no. O kana. So diri ra gyud ako na experience ning mag-arrange ani kay sa balay wa kita matuog ra man kita. So diri kay kinahanglan man ta ngita ta kwarta so magtuon ta. Naunsa naman taon ta ni. Ya og ganahan mo sabay no sa akong part-time. Misis na ko kay sabayon ta mo no. So diha hinana ra na ipasok ra rin ko sa tiwawit ipasok. Kana. Pack. Kinahanglan di gyud siya mo labaw di ano kay masukom itong mga hapon. So dapat limpyo gyud na nimo, no? Limpyohon gyud mo kay first time ra ba nato ni diri. So diha lang sa ta. Tinitira na tiwawit. Sino mo nag-check-in dito? Sino nag-check-in? Si Gabi Concepcion at saka si Sharon nag-check-in dito. Oh, so hello guys. Pauwi na kami. Galing kami sa Conrad. Kanan Conrad, no? Namu ko dari. Bita kay ko nabi. Ate, wait, ito, meron akong comment sa kayong Kung kanto na rin nabili. Pangtanan na po siya, di daw siya dahil. may tanong ako sa'yo, Ate Wabet. Oh. Nani. Gambaro yan. Kumusta man yung bayto natin? Happy. Happy? Sakit lang ang mga paa ko kasi kakaikot. Sa pag-start pa, Lakad. sa pag-start pa niya, surrender siya. Okay lang. Okay lang. Andiyan naman. Basta Hajimete. Talagang ganon. Ano bang ibig sabihin? Yun din ang sabi ng Ano bang ibig sabihin ng Hajimite? First timer. Oo nga. Nakailang kwarto yung nalinis mo kanina? Putak din. Bilangin natin. Bilangin. From... Isa, dalawa, tatlo, apat. Dami, lima, uy. 6, 7, 8. Pang-siyam yung sayo, inulit natin. Gusto nila, kray daw, no? You know? Kiri. Tapos baliktad yung ano mo, yung mga unan mo. Kasi hindi naman sinabi sa atin yun eh. Yan nga. Iba-iba yung mga style kasi. Naku, bugod na. Kailangan pala pag isang single, ano ay yung isang kama na Tip yan, no? Sige. malaki. Ang mga, yung unan daw, yung ano niya, yung hindi, yung walang ano, Yung ano? dapat daw maghalikan. Mahalikan? Nakakuha, nakatampered. Nabitaw. Nakasikit. Nakasikit. Yung mga lips nila, magkaganon, magkaharap. Pag isang bed lang, king size. Oo, na. king size. Di, pa kay mga nato. Si Abta kay malayo pa yung lakad natin. Kain tayo. Wag yung manok, para natin ako kain ng manok. Lilipad na ako kanina pa, umaga pa, manok. Bogon. Mayonnaise. Wag yun kasi nagbibiyahe tayo Burger. Wag yung alat-alat. Kasi maalat. Manok na may maalat. Tot! Hindi mo ito. Tayo, wait. May lain, no? Yung iba kain na. Ulam dito ka junk foods dati. Straight ka muna dyan. Puki, wala gay kung kapalit og puki. Wala kasi hindi tayo nakaano. Bili sana tayo ng chicharong bulaklak. Ate, wait. Tempera. Yan ang problema. So guys, yun na, nagbigyan kayo ng tip ni Ate Wawit. Next, Manok papakita pa man. namin kung paano ng mga bedsheet. Love it! Wow, tindi! Lupit mo!